ito at sinusubukan natin itong improvised mic na ginawa natin for SJ Legend 6. Ito at sinusubukan natin itong improvised mic na ginawa natin for SJ Legend 6. So meron kasi akong mic ng SJ Legend 6 at napaka lakas ng wind noise. Para sa mga naka SJ Legend dyan, alam na nila what? Kung ano nga ba yung issue nung mic talaga nung SJ Legend action cam, no? So eto, gumawa ako ng paraan para magamit ko yung nabili kong mic ng SJ Legend. Kasi nasubukan ko na siya. Well, totoo nga naman na napakalakas ng wind noise niya. And then ngayon, tinatry ko kasi meron na akong ginawang video kung paano siya ginawa. And then susubukan ko muna kung talagang gumagana siya. At kapag ka gumagana siya, ipopost ko, i-upload ko rin yung video kung paano ko siya ginawa. So kailangan mo natin magmadali dahil ECQ ngayon at alas 6 lang ang curfew. So tara, let's go, back. Sana naririnig nyo itong pagsasalita ko, no? Mamaya isi-set ko rin yung volume niya kasi may nakita ako na dapat hindi ganun kalakas, hindi volume number 10. So much better na maging volume number 6. Ito, naka-open visor ako para malaman nyo. So mamaya magko-close visor tayo pag pauwi na, para alam nyo rin, ha? So let's go. Ito, naka-open visor tayo mga paps, para maintindihan nyo at malaman na yung wind noise ba napakalakas, yung sensitivity ba ng mic is rinig nyo pa rin yung wind. So eto, mamaya mag-close visor tayo para malaman nyo rin. So eto, close visor ko na. Yun, naka-close visor na tayo at medyo nakakatawa natin para malaman natin talaga kung effective ba talaga ito ginawa natin, ha? Kasi nung ginamit ko talaga yung SJ Legend na microphone, kasi wala akong pinakailaman, wala akong binalot, ganyan, is napakalakas talaga ng noise niya. At yun talaga yung number one issue dito sa mic ng SJ Legend. So ang gamit yung camera, baka magtatanong kayo, ang gamit natin camera is SJ Legend 6. What? Bro, what are you talking about, man? Ayan, naka-close visor tayo. So eto, pagka kaliwa ko rito, mag-open visor tayo para malaman ulit natin, kasi medyo hataw-hatawin natin, para rinig talaga yung yung clear ng voice, ha? Ito mag-off. Yan, open visor. Para dito kakaliwa ako, mag-open visor tayo. Ayan, open visor. Pataw-hatawin natin ng konti para malaman natin kung talagang gumagana, ha? Haba pa rin ng pila sa ATM booth, ATM machine, oh. Kita nyo ba yan? Well, nakakapang rin kasi yung pagde-declare na naman ng ECQ, eh. So ba't ko nasasabi yung mga bagay niyan? Kasi kailangan natin dumaldal para matest talaga natin na maayos. Matest natin kung maingay, matest natin kung malinaw ba talaga yung ating pagsasalita habang nagmomotor. So
Nilalakasan ko na rin yung boses ko. Eh, malakas naman talaga yung boses natin eh, diba? So, hataw muna tayo konti. Takbo 50 lang para rinig natin kung talagang may wind noise, ha? So, okay na? Well, this is the Booklet TV, so please subscribe, share, and like na.